October 1, 2021. 25, 70, 20, 5, 0, and 5 officer. For renovation, sir. For renovation, sir. Okay, sir. Pagagawa lang po sa pilitan. Ulo po, sir. Ano? Kaporin po, sir. Dati po hospital natin. Yes.
Ito, mga... Yes, sir. Yes, sir. Sige, ingatan nga. Ingatan ang mga opisina. Yes, sir. Talagang malinis ah. Maayos ah. So ito tumalapat. Dati ba tumalapat ito? Opo, sir. Matagal na sir. Para sa mga tropa? Yes, sir. Siya. Oo. Kuman. Handang-handa kayo ah. Talagang dapat walang magiging... Ito, ilang barangay ka dito? 34, sir. 34 barangay. Araw-araw kayo. Malinis yan eh. Malinis. Talagang gano'n. Ay, kailangan talagang human rights din. Ayos ka. Walang mga tao ah. Pinabas mo. Nagtatrabaho mo sa loob. Nandun naka-form ito, sir. Personnel mo. Safety, sir. 70, 5 PCO, and 5 PCO. Police population ratio. 1,420, sir. 1 is 1 to to 1,420, sir. meron ba mga substations? Yung PCP isa lang, sir. PCP. So bukod dito sa police station, may isa kang PCP. Nasaan dito ang location natin? Nandito tayo, sir. Station. Asa ang PCP mo? Yung sa Bater, papuntang Ang malapit ng secure dito wala. Wala dito. wala na po, sir. So itong prime map mo, puro doon. Halos wala dito. So this is since January 1, this is updated. Opo, sir. So, kalating taon, you have only 3 murder cases, 6 physical injuries, 6 rape cases, 12 nasa kidnapping. Yes, sir. Yung solution efficiency, Solution efficiency, sir, is ilan ang napailan ng kaso? almost 80%, sir. 80%. Ito mga to, napailan ng kaso. So, okay, ano ito mga, do you know, yung mga murder cases na yan? Yung sa Bater, yung puro saksak, sir. Nasolve by lahat? May isang answer, sir, na Isang assault. Ibig sabihin, unidentified. yes, sir. Hindi kilala.
So, maayos ko. So, ibig sabihin, may mga weeks ka talaga na totally walang crime. Mostly, sir, vehicular traffic incident. Vehicular traffic incident, yes, that included here in the, Yes, sir. sa ating, a focus crime. Yes, sir. That plan ang region na pinuntahan ko, ni hindi pupunta sa opisina ni RD o kahit ni provincial director dito. Saan pupunta yun? Dito sa inyo dito, pati na rin doon sa PCP nyo or substation. So, ibig sabihin, karamihan ng ating mga kabayan dito pupunta. At napakaganda na ipakita na sa kanila ang kalinisan doon pa lang sa ating opisina at sa paligid, na mas madali para sa atin na magtrabaho ng maayos at magbigay ng serbisyo sa kanila. In all the regions that I went, sa iba't ibang pinuntahan ko na daan ng police station, halos isa in standard. Tumutugon sa ating cleanliness and the offices. What I've learned few days ago, yung isang numbered police station in Mandaue City Police Office, pinuntahan ng IAS, mismong ang Inspector General ng Inspect. At ang report sa akin, napakadumi, may aso pa. Dumi pa yung aso. At yung mga tao nasa likuran, nag-iinuwan pa yata. More than 30 personnel of that station were relieved by the regional director. And the IAS is now conducting investigation. And after due process, at hindi nila man napaliwanag yung sitwasyon nila doon, they will be sanctioned, at least suspension. So itong sinasabi natin na hindi pagtupad sa simpleng instruction. You can just imagine, in the case of that police station in Mandaue, kung yung araw-araw ko nang sinasabi at yun na yung instruction na binibigay natin sa lahat ng mga commanders in the ground, ganun pa, how much more kung wala tayong ganun direktiba. Sa totoo lang, kung hindi natin ito dinisiminate sa inyo, napakaraming mga police station na hanggang ngayon naglilimahid yung kanilang opisina. Ito malaking opisina, maganda. But most of the PCPs, particularly in Metro Manila, maliliit lang yan. Minsan ka, container van lang Napakaliit lang, pero ang dudumi pa. Pero umikit kayo ngayon. At ako'y, yun na laging pinanawagan ko sa ating mga kabayan. Puntahan nyo ang mga police station. And through our isumbong, di ba, meron tayong isumbong, i-report nila kung meron mga police station na madumi, nang lilimahid, at mapaghiyang amoy. Sa mga inspection ko doon, nakita ko talagang lahat maglinis. At yun din ang nakita ko dito sa inyo. Except for that Mandaue City Police Office na isang istasyon, talagang very disappointing and very frustrating. Kaya nga tama lang na nirelieve doon yung 30 plus na mga tao as per directive of the regional director at imbestigahan at nabigyan ng sanction after due process. Well, if this is the standard of all the police stations here in PRO1, I would like to commend you for a job well done. Palakpakan natin. Pero sinasabi ko sa inyo may inspection man o wala. Kasi alam ko na ina-expect yung pumunta ako dito. Pero ang paglilinis, hindi pwedeng gawin overnight.
Kaya nga sinasabi natin, alam natin lahat, meron tayong mga striker na naglilinis yan. Maniwala naman ako kung kayo mga naglilinis yan. Maganda kung tayo mismo. Kalimitan kasi, nililinis sa umaga, and then kinakalata natin kasi anyway, kinabukasan naman may maglilinis pa rin. Wag, yun ang baguhin natin. Malinis sa umaga, wag magkalat buo maghapon at kinabukasan malinis pa rin yan. Kung meron mga konti-konti na lang. Yun ang ating gawin. Itong kalinisan na ito, dadalhin natin ito. Pati sa ating bahay. Kung tayo nasa labas. At ito ay makakahawa sa mga katabi natin. Maniwala kayo sa akin. Kung ito malinis, mahihiya yung mga katabi natin na magkalat din. Eh kung ito madumi, pagdaan ng mga tao dito, magtatapon-tapon din yan kasi madumi rin lang. That is the concept of the intensified cleanliness policy anchored on the broken windows theory. At siguro naman alam niyo yun, di ba? Small problems must be addressed immediately to prevent these small problems from getting worse. Ulit-ulit na yan, pero dapat yung tatandaan yan. At yan ang gagawin nyo sa lahat ng inyong mga trabaho. Sa opisina, sa ating hanay, at sa ating komunidad, in the implementation of all the programs and activities to maintain peace and order. So with that, I would like to again to commend you for a job well done. Alam nyo kasi, ito ang gusto kong gusto kong makakita ng mga bagay na magaganda na nagbibigay ng kagalakan sa aming mga senior officers, lalo na sa akin bilang ama ng kapulisan. Kaysa naman sa nakikita natin, yung ibang gumagawa ng hindi maganda. Alam nyo, there are so many small good deeds na ginagawa. Hanggang dito sa Region 1, nakikita ko yun sa Facebook, pinopost, nagbabiral. Itong mga mamunting bagay na ito ngayon, hindi man natin na-expect na will be recognized by the public, pero yun ang hinaharap ng PNP leadership para ating alamin at bigyan kayo ng papuri. Pero alam nyo nga kasi, dapat matabunan natin ng mga gandang bagay yung ilang mga ginagawa ng ating mga bugok na kasamahan na isa, dalawang pagkakamali, burado lahat ng ating mga pinaghirapan. Kaya nga ang sinasabi ko sa inyo, gawin lahat para makuha ang tiwala, ang respeto ng ating mga kabayan, nang sa gayon, tulungan nila tayo sa ating ginagawa at mas maging epektibo tayo sa ating trabaho. With that, maraming salamat sa inyo, magandang umaga, at ipagpatuloy ang magandang paglilingkod sa ating bayan. Thank you.
first witness the arrival honors for our Chief of the Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo P. Eleazar. Excuse po, ma'am. Bibigyan tayo. The Chief will now sign a one-page logbook for the Pangasinan Police Provincial Office. We will now proceed inside.